Itong siguro mga ano lang to, mga 15 slides. Ito yung ano, kinumpak ko na lang na Philippine Electrical Code. Useful siya during your inspection and evaluation. Okay? What is the purpose of this code? Lahat na code is may mga purpose yan. Air code, yung purpose ng electrical code. Ang purpose na talaga para sa atin, di ba? Safeguarding of persons. Practical safeguarding of persons on property from hazards arising from the use of electricity. Adequacy of this code, it contains provisions that are considered the minimum requirements necessary for safety. Ang Philippine Electrical Code, lahat minimum requirements. Ibig sabihin, huwag ka nang bababa dyan. Sa degree of safety niyan, nandyan na yan. Parehas yan ng Philippine fire code. Nasa minimum requirements din ng fire code. Pwede kang tumaas, hindi ka pwede bumaba. Diba? Kasi minimum na to. Kaya kung nadagdagan yung degree of safety, pwede rin. Halimbawa, kasi wires ang pinag-usapan dito yung capacity. Halimbawa, ang required is 2.0 mm². Minimum requirement yun. Pero kung ang kinabit mo 3.5 mm², pwede pa yun. Yeah? Clear tayo dyan Baka sabihin nyo kasi during inspection, ang nakalagay sa plan is 2.0 mm², not 3.5 ang nilagay nyo. Pwede yun. Pataas, palaki ang wire, pwede yun. Ang adverse lang nun, adverse effect lang nun, baka wala ng pera, maubusan ng pera yung mayari, di ba? Kasi linakihan niya yung wire. Pero sa purpose ng Philippine Electrical Code, pwede siyang lumaki doon sa size of wire. Okay. Kung mayaman siya, pwede niyang lakihan pa. Okay. Compliance and proper maintenance will result in an installation that is essentially free from hazard. At the same time sa fire code, ang kalaban dito is hazard, but not necessarily efficient, convenient, or good service or future expansion. Okay, next. Ito yung hazard na sinasabi ko. Ito yung binabantayan natin during evaluation and actual inspection. Hazards often occur because of overloading of wiring system by methods of use change or not in conformity with this code. Una-una, tanong niyo kung meron bang palaging nilalagay natin sa keso mali wiring. This occurs because initial wiring did not provide for increases in the use of electricity. Ang mga engineers, ang mga professionals, para sa mga architect, para sa mga civil engineers, para sa din mga perfectors, dapat meron kang provision for improvement. Yeah. Ang mga design dapat ng mga design engineers, hindi na ngayon ang iniisip niya. Kaya kung titingnan yung plano, dapat may future expansion design. Palagi yan na may sphere, tinatawag. Tingnan niyo ito. Overloading of system because initial wiring did not provide for increase in the use of electricity. An initial adequate installation and reasonable provision for system changes will provide for future increase in the use of electricity. Hindi naman tayo dapat walang maling design ito pala. Ang design ng isang professional, design ng isang architect. Hindi mo kasi pwedeng sabihin, mali yan, Kasi galing yan sa kanyang ideya, design niya yun.
Hindi mo pwede sabihin siyang mali ang design mo. Hindi pwede yun. Pwede ka lang mag-recommend for additional. Pero huwag mo sabihin ng design professional na mali siya. Kasi, yan yung tinatawag na professional ethics. Okay? Ang lang pinabawal sabihin yung sa kasama niya na hindi siya marunong mag-design. Kasi iba-iba ang nasa loob ng utak natin. Iba-iba ang design strategy, iba-iba. Ngayon, tayong mga firefighter, tayong mga fire safety inspector, anong pwede natin gawin during evaluation of plants, electrical plants? Kasi nga, pag pinasa sa atin, una-una, tingnan mo kung yung documentary requirements niya, kompleto. Diba? Itong focus tayo sa electrical. Ano ba ang pinasa sa'yo? Kompleto ba siya? Mamaya, makikita niyo yung mga dapat ipasa ng building officials natin, ha? Okay, next. Definition of terms. Ampacity. This is the current in amperes that a conductor can continuously carry under the application of use without exceeding its temperature rating. Meron ako ng fire safety inspection, kaya hindi ko kabulot. Ano ba ito dito? Okay. Ampacity, nakamit ng views sa conductor. Ito yung ang every wire, ha? Lahat na wire may corresponding ampacity. Ang ampacity nga, yan yung kuryente na pumapasok sa wire. Ngayon, pag maliit na wire, maliit din ang ampacity. Pag malaki ang wire, malaki rin ang ampacity. The bigger the area of the wire, mas malaki yung ampacity. Tanggalin yan na. During inspection, makikita niyo yan sa actual inspection. Ground circuit. The circuit conductors between the final organ device protecting the circuit and outlet. Okay. Lahat na building, mayroong panel board. Okay. Makikita niyo sa picture, may isa dyan na ito yung ground circuit. Isang panel board siya. Okay. Ang ground circuit, yan yung circuit from the panel board. Meron tayong lighting circuit, meron tayong convenience outlet circuit, meron tayong special outlet circuit, may mga circuit tayo. Individual yun. Tapos lang, makikita niyo yun na nakadilim. Okay. Ito yung uso na ngayon natin. Ang ginagamit is fuse type na breaker. Ngayon, ito na ginagamit. To your left, ito sa, ito yung mini circuit breaker, NC and tower term. Ito naman, circuit breaker. Bakit mini ang tawag sa isa? Kasi yung mga uso ngayon sa mga hotels, maliliit na. Very well. Okay. Ang thinking nyo sa screen nyo, to your left is the main circuit breaker, and to your right, yan yung conventional breaker. The same lang ang function niya.
same. Ang kaibahan lang, ang size. Di ba yung mga conventional breakers, yung mga Westinghouse, GE, malalaki yun. Malalaking breakers. Ito, ngayon, ang nakauso ngayon, ito mga mini. Usually, makita nito sa mga hotels, sa mga residential, mga bago. Kasi pwede siyang nakalabas na i-install. Naka-rail lang siya meron sa dito railing. Ito, ang rating niya is 32 amperes. 32 amperes. 32 amperes. AC. Meron din ito DC, breaker for solar panel. For solar installation, may DC, may AC. Ito AC siya. Ito ang direct sample. Ngayon ang gamit ng breaker. Okay, nakikita niyo ano po? Bigyan ko yung ano ng breaker ha. Ito sa visit trans, papunta sa circuit breaker. Ito yung metro. Kilowatt meter, circuit breaker. Single lang. Ito naman, papunta sa ilaw. At ang isa, papunta sa sakal. Okay. Sino? Kanina, ito ang circuit. Circuit 1 niya sa ilaw, circuit number 2 para sa sakal. Ito yung breaker. Usually, sa Maynila, 2-pole ang tinatawag, 2-pole. Dalawa yan, ito 2-pole to. Okay, anong gamit ng breaker? At bakit may breaker? Example ko sa inyo is 32 amperes, ha? 32 amperes. Ngayon, kung 32 amperes, ang breaker mo is 32 amperes. Halimbawa, halimbawa, ito yung future load na kanina sinabi ko importante dito ha. Halimbawa, ginawa ko ang bahay niyo, medyo informan ka pa lang, kunti ang sundo mo, di ba? Ngayon, isang electric fan pa lang ang gamit mo. Isang electric fan. Diba? Ang isang electric fan, consume niya siya ng 0.6 ampere. No? Isang electric fan, isang ilaw. Isang ilaw niya 0.5 amperes. Ganyan. Di, combined load mo is 2 ampere. Halimbawa, dati ilaw. Ganyan. Combined load mo is 2 amperes. E ngayon, naging airport ka. Bumili ka ngayon. Wala. Sir, nawara ako. Mana? Hello, everybody. Narinig ako. Sir. Sir. Okay, sige. Continue tayo. Ryan. Halimbawa, yumaman si Rona. Tumaas ang sweldo. Meron. Dagdag siya ng aircon, di ba? 32 amperes na ano.
Nagdagdag siya ito, 5 amperes ang kinarga. 5 plus to, 7 amperes pa lang. Ang total, di ba? Kasi ba? No. 32 amperes. Kasi, pag 32 amperes ito, dapat yung 1 dito, ang rating niya is mas lampas sa 32, di ba? Dapat ito, 35 amperes ang kaya niya ang capacity ng wire. Kung 32 amperes ito, ang main mo dapat lampas sa 35 amperes ang capacity. Ang capacity yung sinasabi ko kanina, siya yung kakayahan niya na ipadaanin yung kuryente. Wire, Okay? Kung 35 amperes, malaking wire yan, malaking wire yan. Ngayon, na-promote na naman, na-promote, dumami yung aircon, 10 aircon na sa bahay. Yo? 10 times 5, 50 amperes na. Ano ang function? 50 amperes plus 7 is 57 amperes. Ang total ng sample mo, kasi nagdagdag ka ng mga kaya. Ngayon, anong function ng breaker? Ito ang function ng breaker, Pag nagkarga lahat yan, di ba? 35 ampere na ang kaya niyang tanggalin. Pag walang breaker, masusunog yung wire mo. Yan yung overloading na sinasabi. Actual, kahit i-clamp meter mo yan, lampas sa capacity ng wire, masusunog na yung wire mo. Iinit, and then masusunog yung wire. Pag nasunog yung wire, sunog na rin yung tayo. Anong function ng breaker? Ang breaker, imbis na 50 amperes ang ikonsumo mo, ang breaker, pagdating pa lang ng 32 amperes, i-off ng bahay mo. Cut off na. Shut down na. Ang gamit doon, para ma-protect yung wire. Di ba? Para hindi siya uminit. Yun na ang protection ng breaker. May tanong siguro kayo, ha? Kasi actual na ito kasi inspection ba namin. Okay? Yung capacity, ulitin ko na, ang capacity of wire to carry current. The rating of the wire carrying capacity. Yeah? Bawa, ang 3.5 mm squared or kung nauna pa nang tawag is number 12. Ang 3.5 mm squared, ang kaya niya is 30 amperes. Ang kaya niya kuryente, ipadaan sa kanya is 30 amperes. Yun. Pag lumampas ka sa 30 amperes at 3.5 mm squared, masusunog yung wire mo. Ngayon, ang ginagawa ng mga engineers, pati tayo, ng mga design professionals, design practitioners, binalagyan natin ang breaker. Circuit breaker. Ha? Ano ko yung may balik naman yes? Okay, next. Sir, question po. Yes, okay, go ahead. Sir, if ever nagkaroon ng short circuit sa loob po mismo ng bahay, walang chance na mag-rip off ang breaker? Okay, ganyan yan. Diba, ang nakakapit ng breaker is current, no? Diba? Kuryente, ang nag-short is current, diba? Dapat mag-trip ang breaker mo. Pag yung breaker mo, inabot niya yung threshold of tripping. Ano? Pag nag-trip ay nag-short yung dalawang wire. Ito, hatabi dito. Tapos, pag nag-short ng dalawang wire,
ang pumasok lang dito is 20 amperes, hindi niya kaya baba yung breaker. Tama? Kasi nga, rated siya for 32 amperes. Okay? Ngayon, pag nag-short ang wires mo, tapos lumampas sa 32 amperes, yun. That's the time na mababa ang breaker mo. Kasi sir, yung usual na thinking namin, pag nagkaroon talaga ng short circuit, dapat automatic mag-trip off yung ano eh. Yung breaker, yung pagkakalat lang namin sir. Yan yung ano, di ba? Yung threshold of tripping, di ba? Sabi ko sa inyo, ito yung rating, may 1,000 ampere nga. Ampere trip, ang tawag. Halimbawa, ang design ng isang 1,000 ampere trip. Pag picture ko, ang lumalabas ng rate na current is 500 ampere trip, hindi niya kaya i-trip yung breaker mo, tama? Kaya dapat matalino yung engineer na mag-design na ito ang tip ko sa inyo ang pinakamaganda sa bahay, or sa business, babaan mo ang breaker mo. Usually sir, mga ilan dapat. Yung threshold ng trading. Dapat. Okay, usually 75% ng wire, ang capacity ng wire is 100 amperes ang capacity. Dapat, ang taking capacity mo is 75 amperes ang breaker mo. Tama? Para, before pa malusaw yung wire, mag-trip na siya. Correct? Actually sa electrical engineering, 125% ang computation yan. Kung ang wire mo 100 ampere, kung ang breaker is 100 ampere trip, i-times mo yung 125%, that's the size of your wire. Medyo technical na lang din. Yun lang naman ang pinakasimple yung protection kasi ito sa wire. Kaya ang pinoprotect na ang ipapahay mo. Ang pinoprotect ng circuit breaker is your wires. Pag na-protect mo ang wire, na-protect mo rin ang bahay mo kasi ang tos na lang ito yung circuit. Okay, malanag? Next. Thank you sir. Sir, ito yung nilagay po sir. Go ahead. Hindi sir. Kasi sir, sa investigation, usually kasi yung babanggit, yung causes of fire, short circuit. Pero paano po namin malalaman na bakit siya nagkaroon ng, bakit nagka-short circuit? Okay. Usually pag nag-split tayo, short circuit, sabi nyo, diba? No. Ang isang cause ng short circuit is yung dalawa, magdikit-kit ng short, di ba? Ang problema, after na mag-short, hindi mo na makikita kung saan nagsimula kasi lahat sunod na. Di ba? Paano malalaman kung nag-short circuit? Usually, pag correct capacity ang linagay ng breaker ng electrician, nag-trip to. Yun yung function niya. Ang isa kasing pag direct contact kasi, ito, direct contact yung wire mo, parang na-welding niya, dumikit. Pag dumikit yan, maganda yung galing ng kuryente. Short na yun. Pag short, pag galing dito, malaking ampere yan. Mag-trip yan. Kung ang breaker mo 50 amperes, hindi yan mag-trip kasi hindi niya kaya. Kaya usually, sa mga lighting outlet, pwede kayong palagay ng mga 10 amperes na rating ng breaker. Bear in mind talaga na ang sunog, hindi lang isang malakas na kuryente ang kailangan, minsan paganyan-ganyan lang. Di ba? Nag-trigger lang siya ng konting spark para masimulan ang isang sunog. Itong spark na konti, hindi lang kayang itatrip ng isang breaker. Mas maganda sana kung actual yan, pero kung gusto niyo, actual sa bahay nyo,
Kumuha kayo ng dalawang wire, saksak nyo sa saksakan nyo, tapos iganyan nyo yung dulo. Tingnan nyo kung mag-trip yung breaker nyo. Pag nag-trip yan, wow, maganda yung circuit breaker nyo. Pag hindi, naku, palitan nyo na. Sunod-bahin nyo. Okay? Factors of disconnecting means. Disconnecting means a device or group of devices or other means by which the factors circuit can be disconnected from their source of supply. Ano ba ang disconnecting means? Ang pinakasimple is the switch. Ang switch. Pag ino-off mo, nadi-disconnect mo yan ay yung wire, ay yung circuit. Di ba? Nag-off mo, wala na yung circuit, hindi na pagintad. Ito naman breakers, pwede rin yung tawagin disconnecting means. Kasi may manual operating this breaker, then yan. Pag binupak mo, disconnected na siya. Di ba? Malinaw ka naman yung next. Exclusion of apparatus. This is the apparatus that is enclosed in a cage that is capable of withstanding the explosion of a specified gas. Saan ba ito makikita ang explosion of apparatus na ito? Ano ba yung sa mga gasolinahan? Ito dapat, pag nag-inspect kayo ng mga LPG stations, LPG storage, ang mga dispensing stations, dapat lahat ng aparato nila, dapat lahat na breaker, wires, and conduits dapat explosion proof. Hanapan nyo sila ng mga ganyan. Ang nag-inspect kayo, naging nyo pa lang dispensing station, fuel dispensing station, okay. Kumusta yung mga ginamit dito ang mga conduits and breakers? Is it explosion proof? Diba? O, titignan kayo nyo ng may-ari, marunong to. Diba? At least hindi na kayo magiging hindi na malit ang tingin sa atin. Ito, illumination. Alam nyo na yun. Ito yung meaning ng illumination. Density of the luminous flux on the surface is the quotient of the flux by the area of the surface when the latter is uniformly illuminated. Huwag natin perapan. Basta ang illumination yung liwanag. Yung degree of liwanag na binibigay sa iyo ng isang ilaw. Yan yung illumination. Yun ang mga quotient of the flux na yun. Jumper, no? Sa Philippine Electrical Code, ito importante rin ito. Para sa fire code. A short length of conductor is to make a connection between terminals or around an instrument. It is usually a temporary connection. Okay. Sabi sa fire code, pag hindi dumaan sa mga safety equipment, jumper daw yun. Sabi naman sa electrical code, conductor used to make a connection between terminals or around an instrument. Okay. Ito ang sinasabing instrument, ito yung mga breakers, disconnecting means, ganon. Pag hindi mo pinadaan sa mga fuse na mga ganyan, ang tawag na dyan, jumper. Okay? And that is prohibited by the Philippine Electrical Code and Fire Code. Ito, overcurrent. Any current in excess the rated current of equipment or the capacity of a conductor. Yung sinasabi ko sa inyo, ito ang tawag nito usually, tawag nito is overcurrent device. Yung sa circuit breaker, overcurrent device. Sabi dito, pag lumampas ka sa capacity nito, ito, pag lumampas ka, naging 35 na pinadaan mo, automatic, mag-off siya. Okay? Kaya, makapoprotect niya yung conductor. Okay. Motherboard.
Single panel or group of panel units designated for assembly in the form of a single panel. Huwag ko nang babasahin yung iba. Lahat naman tayo sa bahay, meron tayo power panel board, diba? May 4 circuits, 8 circuits, pag malalaking bahay, 12 circuits, diba? Pag maliit, single circuit lang, indigenous dwellings, yung mga maliit, isa lang na breaker, hinati lang, isang ilaw, isang sasara. Service drop. Pag-usahin nyo ito overhead service conductors from the last pole or other area support, including these devices. Ito yung from your nearest post. Punta sa bahay ng wire. Ito yung isang insulated big pole line. Ito yung fuse, ba? Yung fuse, usually, wala na gumagamit sa bahay nito, ginagamit nila sa mga sasakyan. Yung kadalasan breakers na. Ano ang hinahanap sa isang Yes, sir. Mabagal ang ano mo? Okay na po, sir. Okay. Yung slide na nakikita niyo po. Ronald Pili. Ano mo si classmate na Pili? Papa mo? Okay. Yung mga nasa inyo siguro sa evaluation, alam na to. From Office of the Building Official, magdadala sila dito ng plano sa atin, di ba? Mag-endorse for fire safety evaluation. Ngayon, at dahil nakatutok tayo sa electrical plan, ano ang hahanapin natin? Ito, number 1, location and site plan. Location ng electrical installation, site plan, site development plan ng tawag dito. Okay. Number 2, legend or symbol. Ito yung mga, kung makikita nyo, legend ng ilaw. Para pag tinignan mo yung plano, pag nag-evaluate ka ng plano, alam mo yung mga nakalagay doon sa drawing. Okay? Ito naman, general notes and or specification. Ito yung inalagay ng mga engineer. Bawa, ano ba ang service entrance niya? Single phase, 3 phase, nandun, nakalagay yan sa general notes. Sa feeder, and bus circuit, ina yan. Para alarm system, meron ba? Nandyan. Signaling and communication, meron ba? Titingnan niyo yan, Nandiyan naman sa checklist, Okay. Ito. Next is the electrical layout. Ang electrical layout, kasama dyan yung power and lighting. Okay. Ang plan for power, ibig sabihin yung mga CO, convenience outlet for aircon, CO for special outlet, heaters, ganyan. Yun ang plan for lighting and lighting, nandiyan nakalagay yung mga ilaw mo. Kung distance from yung mga
designation ng mga ilaw. Next, plan for fire detection and alarm circuit. Dito na kayo mag-evaluate. Pagpasa sa inyo ng plano, diba, you have 3 days. Evaluate the plan. Pag malaki, 5 days. Okay. Pag evaluate ng plano, required ba siya na dapat meron siyang FDAS? Meron ba dapat siyang alarm circuits? Titingnan niyo refer sa Division 8 through 17. Kung hotel siya, anong mga requirement niya? Sa mga, meron ba siya dapat na accreditation? Ano siya? Automatic ba or manual? Okay? Next, schedule of loads. Itong schedule of loads, nandun, yung sinasabi kong ampacity nito. Wow! Ano yun? Parang goal. Next is design analysis. Design analysis is computation of current or kung bakit na require ng feeder line. Nandun yan siya. Nandun siya ang copy diagram is just a line diagram. Yung parehas kaninang ginawa ko, that's a sample of one line diagram. Doon mo makikita kung ito, single phase to, pag dalawa yan, single phase. Pag integral ko ng isa, 3 phase yan. Ito ang sinatawag na line diagram. Isang linya lang. Makikita niyo yung parang simpleng ng wiring bahay. Okay? Okay, Article 1.10. Ito yung mga common requirements na sinamarize ko para sa mga... Pero kung pwede nyo basahin actual ang Philippine Electrical Code, ganito lang naman. Pwede kayong doon, basa. Okay, ito yung sinamarize ko para sa inyo. Yeah? Ito yung hanapin nyo during inspection. Really? Yeah. Ito ang basta tayo. Ay, ito. Pero ito. Okay. Points na dapat yung hanapin during inspection ha. Electrical equipment shall be installed in a neat and workmanlike manner. Simple lang, very general na ng Philippine Electrical Code. Ibig sabihin, isang tingin nyo lang kung hindi siya neat. Kung hindi siya neat, hindi siya malinis ang pangalawa. Violation agad yun sa Philippine Electrical Code, Article 1.10. And workmanlike manner. Isang tingin nyo lang. Yung mga panel board, yung nakatabingi, violation na yun. Pwede siyang paulitin, okay? Next is unused openings in the boxes, raceway, auxiliary gutters, cabinets, in case shall be effectively closed to afford protection equivalent to the wall of the equipment. Pag may mga boxes, mga junction box, mga panel board, during your inspection, actual inspection, na mag-ano na sila, occupancy. Tapos na tayo sa construction stage ha, for occupancy na, nag-inspect kayo.
bukas yung mga box, yung mga gutters bukas, yung mga panel board bukas, ipapaayos nyo po muna yun sa electrician para bigyan nyo sila ng fire safety certificate. Okay? Internal parts of electrical equipment, including bus bars, wiring, terminals, and other services shall not be damaged or contaminated by foreign materials, such as paint, cleaners, abrasive, or corrosive residue. So ito sa ating tingnan nyo during inspection, ha? Next, all splices and joints and the free ends of the conductor shall be covered with an insulation equivalent to that of the conductor. Ibig sabihin, diba sa mga boxes may mga splicing na ginagawa? Dapat yun lahat may electrical tape. Nang insulation daw, equivalent ang tibay doon sa conductor. Okay? Electrical equipment shall be firmly secured to the surface on which it is mounted. Kung pumasok kayo ng mga panel room, mga electrical room, pakisara mo dito. Pag pumasok kayo ng mga electrical room, dapat yung mga panel board, ganyan na mga malalaki, dapat naka-fix, secured, and mounted. Pag gumagalaw, check, violation. Ulitin nyo. Ito, parts of the electric equipment which in ordinary operation produce arc, sparks, flames, or molten metal shall be enclosed or separated and isolated for all combustible material. May mga motor na pag ginamit mo ordinarily during operation, nag-spark talaga siya. Ang sabi dito, dapat isolated sila sa lahat ng combustible materials. Saan itong combustible materials? Sa mga dispensing station ng gasolina. Dapat kung may mga motor sila, yun nga, na-isolate. Okay? Tapos, explosion-proof material. Okay? Ito pa, entrance to rooms and other location that contains exposed live parts shall be marked with warning sign forbidding and qualified person to enter. As firefighter, as fire safety inspector, pwede tayong magpalagay doon. Sabi, hindi ka naman electrical inspector. Hindi. Taga-bureau of fire kami. Lagyan mo yan ng sign na bawal pumasok ang hindi qualified dito. Okay? Unqualified person. Pwede kayo magpalagay nun. Minsan kasi, nakalimutan siguro ng taga-building official na tayo na. Kasi isa lang naman ang purpose natin. Yeah? Safeguard. Para malimit ang hazard. Okay? Ito naman. Ito pang ano na, pero gusto kong i-share sa inyo kasi medyo pang ano na to, pang building electrician, pang municipal electrician na to. Pero gusto kong malaman nyo na ito ang mga bawal sa Philippine Electric Code. Okay? A building or other structure served shall be supplied by only one service. Ibig sabihin, ang isang building dapat isa lang ang service entrance. Kailan siya pwedeng magdalawa? Maka sabihin sa inyo ng mga marunong mga Philippine Electric exception na sa mga fire pumps, okay, emergency system, and legally required standby system. Okay. Ang exception is sa fireman, siyempre,
Tayo lang naman ang bibigyan ng exemption. Ay yung mga sa Bureau of Fire Requirement ang may exemption. Sa fire code, ito yung building mo. Okay. Ito yung building mo. Okay. Ito yung building mo. Okay. Sabi sa Philippine Electrical Code, ito yung post ng meron ko, ng APEC. Yung magdalawa. Pwede siya magdalawa kung ang pagkakabitan ay fire pump. Gawa dito, another set of transformer. Ito yung pump mo, fire pump. Pwede siya maglagay centrally direct to your pump, ha? Okay? Liwanag. Tanong. Kasi minsan, sa mga tag-apik na matatalino, sabihin nila sa iyo, kahit saan ka pumunta, bawal magpalagay ng dalawang service center. Alam nyo sa fire pump siguro. Ngayon alam nyo na, di ba? Pag sinabihan kayo, except fire pumps, emergency system, and legally required standing system. Okay? Para makabi yung mga may-ari, magagaling na yung sa electrical, yung mga inspector. Okay? Next, service conductor supplying a building shall not pass through the interior of another building. Okay, common sense naman to. We have here a building 1. B1, building 1. Now, ang bahay mo dito, sa likod. Ngayon, sabi ng Philippine Electrical Code, dito ka dadaan sa loob, papunta dyan. Sabi ng Electrical Code, bawal yun. Service conductors supplying a building shall not pass through the interior of another building. Bawal daw na dumang ka dito. Okay? Tama? Okay. Next. Service conductors will have a clearance of not less than 1,000 millimeter or 1 meter from windows that are designed to be open, doors, ports, balconies, ladders, stairs, fire escape, or similar locations. Okay. Hindi lang naman to, pero ito ang kadalasang nakikita. Kaya sa Ligaspi marami dito. Yung bahay mo, may bintana na dito, window, okay. Sabi dito, ito yung post-it. Sabi dito, service conductor shall have a clearance of not less than 1 meter. Okay. Pag linagay mo ito dyan, ito yung ano mo, service entrance. Ang distance from the service entrance to your window, it is not less than 1 meter. Pag malapit dyan sa window, kulang ng 1 meter, that is violation of the Philippine Electrical Code. Okay? Eh sabi sa fire code, pag violation of Philippine Electrical Code, violation na rin sa fire code. Tama? Okay. Next. Open doors, ports, balconies, ladders, stairs, fire escape. Okay. Halimbawa, dito, may ladder dito ang fire escape. Tapos dito pa yung service entrance. Sabi ng electrical code, bawal yun. Okay? Liwanag ha? Next, conductor shall have a vertical clearance of not less than 2.5 meter above the floor surface.
ito yung bahay mo. Okay, ayun yan. Ito yung poste ng APEC. Ito yung transformer. Okay. Sabi sa electrical code, conductor shall have a vertical clearance of not less than 2.5 meter. Kasi, sa sobrang layo dito, di ba nagsasag na yan? Ito yung ano nyo, horizontal. Kaya ganyan yung wire. Ito yung wire ng service entrance nyo. Common to sa mga farm, sa mga liquid na lugar na malalayo ang poste. Ngayon, ito yung yung lupa. Sabi sa fire code, ang minimum is not less than 2.5 meter. Itong distance na ito, pati ito, dapat daw, minimum is 2.5 meter. Ano na? Ha? Lumanag yan, violation din yan. Okay. 3.7 over residential property. Residential properties or driveways, alam mo ba, daanan siya. Itong lugar nito, lugar nito, daanan siya, dapat 3.7. Pag hindi daanan, farm lang siya, 2.5. Okay? There's ha? Next. Ito ang pinaka-common, kahit sa ESP, nakikita ko to, sa mga intelligence dwelling. Sabi ng Philippine Electrical Code, service entrance conductors shall not be smaller than 8.0 mm squared. Sabihin, ang pinakamaliit yung pwedeng ilagay, from meter, service conductors, yung papunta sa metro, 8.0 lang. Hindi pwede yung mga PDX na number 10, number 12, mga 3.5, hindi pwede. Sabi ng fire code, ay ng electrical code, 8.0 mm squared. Yan yung main na supply from APEC to your house, no? Okay? Hindi, ibig sabihin, sir, isang ilaw lang naman at isang sasakan. Pwede na itong 3.5 na ito. Hindi pwede. Kasi sabi ng Philippine Electrical Code, 8.0. Anad? Next. Ito. Kami experience na kami ito eh. No appliances and no lamps other than those specified as required for emergency use shall be supplied by emergency lighting circuits. Okay. Meron kami nun na isang architect. Sabi niya, hindi na kailangan ng emergency light kasi meron naman tayong ATS. During brownout, sabi niya, mag-automatic transfer naman yung generator. Okay. Sabi ng fire code, diba, sabi ko sa inyo kanina sa fire code, required ang emergency light. Sabi naman ng Philippine Electrical Code, required pa rin ang emergency light. Kaya kahit may generator ka, dapat may emergency light ka. Kaya, diba na ka? Disin pa rin. Ito, emergency illumination shall include all means of egress, illuminated exit signs, and all other lights specified as necessary. Kasi ang Philippine Electrical Code, sabi niya, dapat lahat na exit sign, lahat na exit, exit sign dapat may ilaw. Okay? Okay. For branch circuits that supply equipment class as emergency, there shall be an emergency supply source to which the load will be transferred automatically upon the failure of the normal supply. Alam niyo yung mga equipment na emergency classes, yung may emergency light, yung pinakasimple. Dapat, pag failure ng normal supply, pag nawala yung APEC, iilaw na yung emergency light. Yan yung pinakasimple. Okay. Ito yung
Philippine Electrical to ha, ODA. Kaya ang fire alarm system, alam ko, nasa Philippine Electrical to dyan, kaya dapat professional electrical engineer ang kita mo dyan. Okay? Kaya, fire alarm system includes fire detection and alarm notification, sprinkler water flow, sprinkler supervision system. Circuits controlled and powered by the fire alarm system include circuits for the control of building system, safety functions, limit of capture, limit of shutdown, the release, smoke doors and damper control, fire doors and damper control and fan shutdown. The two kinds of alarm circuit, two kinds, is the non-power limited fire alarm circuit. Ito yung malalaking ano na, the power source of non-power limited fire alarm circuit shall not be more than 600 volts. Ito yung malalaking voltahe. Ito naman power limited fire alarm circuit. Ito yung mga common na FACP natin. Mga fire alarm system. Mga 12 volts system na yan. 12 volts, 24 volts DC. Yan yun, ang kaibahan ha. Oh, tapos na. Ito lang, alas 2. Tapusin na natin. Kaya pa yung wala. Okay, ganito tayo. Okay, common violation. Lods, hindi ba kasi mga picture ng mga dokito mo? Uncovered or exposed wiring. Anong mga violation niya? Guarding of live parts. Warning signs, wala siya. Junction box and walang cover, di ba? Naka-open lahat. Yan, ito na sa right side ng ano nyo, na ito ang nasa right side, dito yung mga violation niya. Okay? Ito ang gagawin nyo ha, para mamaya nila ko explain. Kung nasaan kayo ngayon, halimbawa, nasa fire station, ikaw nasa office ka, kahit saan kang office ngayon ng Bureau of Fire, picturean mo lahat na makikita mong violation in relation to the Philippine Electrical Code at saka fire code, ha? Tapos, lalagyan niyo siya kung anong binayurate niya. Parang ganito rin, actual din. Para gusto ko test kung may pumasok sa inyong konting knowledge about electrical inspection. Next. Okay, ito. Unused openings or breakers. May arrow yan, di ba? Shall be closed using identified closure. Kasi yung mga breakers na ganyan, yung mga design siya for 1, 2, 3, 4, 5 or 10 breakers. 10 circuits. Ngayon, ang linagay niya lang 1, 2, 3, 4, 5, 6 breakers. Ibig sabihin, pag linagyan mo yan takip tapos may butas yun, violation pa rin yun. Palagyan niya ng cover. No. Next, pag binuksan mo breaker, dapat meron siyang marking. Ito, circuit number 1, circuit number 2, circuit number 3. Madali lang ang trabaho, pero pag during inspection, pag tinignan mo, ito pala papunta dun sa ilaw, ito pala papunta sa CO. Kahit yung may-ari matutuwa sa inyo, kahit yung owner matutuwa sa inyo pag sinabihan niyo yung electrician niya, nalagyan niyo ito ng mga proper marking. Kung ang breaker na ito, main, ang pangalang breaker para sa ilaw, ganun, ha? Next. Ito yung recommendation. Provide cover for exposed wires and panel board. Provide for electrical
Provide markings for the appearance of the circuit breaker. Provide cover for a news opening. Yan yung magiging recommendation nyo. Ito. Familiar ba sa inyo ito? Actually, sample to ng regional office. Pina-actual inspection ko ang regional office. Ito yung report nila. Yung mga bukas. Ibig sabihin, violation. Ano? Next. Ito. Ito yung actual sa Philippine Electoral Code violation, ha? Walang mga cover. Next. Nakita niyo yung mga dead end niya? Yung mga, okay, hindi pa tapos siguro to, pero all tinanggalan ng ilaw. Pero dapat at least, meron siyang mga electrical tape. No. Ayun. During inspection, or final electrical inspection, for occupancy na ha, dapat mo ng mga ganyan. Kung hindi pa tapos, di, unfinished building, di, huwag mo na tayo mag-final. Correct? Recommend nyo sa may-ari na tapusin muna lahat na dapat tapusin, electrical. Article 1.10, for all splices and joints must be covered with insulation equivalent to that of the conductors. Yan yung violation. So yung recommendation, provide cover for a news opening of switches and junction box. Live wires must be appropriately insulated and covered to prevent direct contact. Saan yan? Doon siya sa baba sila, hindi naman basurahan yung... Ewan ba lang kung... Rona! Malinig na basurahan, malinis na yung ano doon, sa baba, yung mga panel room. Inalig na po, sir, ang basura. Okay. Ngayon, mag-i-inspect ka dyan sa regional office. Tingnan mo ulit, ha? Yun yung assignment ko sa inyo, ha? Picturean mo, yes, lagyan mo ng violation, lagyan mo ng recommendation. Okay? Ha? Yes, po. Balik mo ng kasi. Okay. Ito yung ano, power room nila. Dapat daw, meron siyang ano, substantial partition. Tapos may mga marking. Bibigyan ko naman sa inyo. Provide adequate space for available free and unobstructed movement for maintenance men or electrician. Remove obstructing materials. Designate room intended for storage. Ito. Kumusta yan, Ron? Alin po, sir? Plug. Emergency light. Nandiyan pa yan? Ilang po po, sir, yung nagaganda? O violation din, di ba? During inspection. Unplug emergency light. Ngayon, testing nyo kung magana o ano. Recommend ka. Recommend ka. Section 10.2.5, an emergency lighting system shall either be continuously in operation or shall be capable of repeated automatic operation without intervention. Okay? Ito. Elimination of means of ingress shall be continuous during the time that the condition. Walang ilaw yung landing, di ba? Dati lang, sir. Dati. Lord. Huwag ka nang gagamitin. Ito ibang picture naman na violation ng pinilihan, ha? Pero parang sa... Prohibited acts at illuminated exit. Kung may mga penalty pa to, eh. Ensure that emergency lights are plugged at all times to provide sufficient illumination to stairways and exit. Ito. Sa gilid lang yata yan ang ano.
O sa Bordilosyo ng mga nagpahingi. Ano kita niyo yan? Di mo aware niya ha? Sa? Nasaan siya sa kataling, sir? Kataling ano. Nakita niyo ang fire escape ladder niya? Di ba, sabi ko, ang distance not less than 1 meter. Dumaan mismo. Ano gagawin niyo? Violation nyo dyan. Ipapayos nyo, di ba? Marami kayang violation ng Philippine Electrical Code related sa fire code. Okay. Next. Ganito ang gagawin niyo dapat ha. Ayun. Same lang. Recommendation. Abate hazard by relocating wireline connection. Please appropriate service step 1. Ito. Conductors shall have a vertical clearance of not less than 2 meter above the surface. Pero ito naman, mali yung picture nila. Yun yung service entrance conductors ang sinasabi ko. Hindi itong mga cable. Na. Ito. Malapit lang yata ito sa route, di ba? Provide with phone or consider an alternative power source connection. Ito. Service conductors shall have a clearance of not less than 1 meter from windows or porches, balcony. Yeah? Yan yung violation niya. Yan. Conceal wiring in a rigid metallic conduit or electrical metallic tubing. Relocate or arrange wiring in such a way that it won't obstruct exit and pose hazard. Ito naman. Ito naman siguro hindi naman sa electrical, pero emphasize lang nila na bawal ang ganyan na walang conduit. Providing closure, hindi siguro separate, provide conduit for electrical wiring. Ito, ports yan, or terrace, nandun ng mga wire. Pag nag-inspect kayo, sabi ko, pinaka-article 1.1, pinaka-unang violation is the electrical installation shall be installed in a neat and workmanlike manner. Pag ganito mga installation, case na agad dyan, huwag yung bigyan ng first safety inspection. Ang sabihin nyo, pakiayos ng mga wiring, yeah? Sa recommendation, no? Okay. Ito naman, itong ibang style naman to ng pagpasa ng itong gagawin nyo pa rin. E di bahala kayong mga gawa ng report nyo. Individual to at least 10 violation, electrical violation.
Okay na? Wala na naman. Okay na? Okay na? Yes, sir, okay na. Okay na? Okay. Meron. Okay na? Ito yung sample ng report yung gagawin. Ito yung mga common violations na picturean nyo sa bahay nyo, sa office nyo, or kahit saan nyo makita. At least 10 violations ha, iba-ibang violation. Picturean nyo, send nyo sa akin ha. May 2 days kayo. Tomorrow, tapusin ko na kasi ngayon ng lecture. Tomorrow, saka ano yan? Wednesday yun. Sa Friday, pasa nyo sa akin, date, ano lang, soft copy lang. Okay ba? Kaya? Kaya sir. Kaya ba? Kaya po kaya. Ito lang mo naman, no? Ganyan lang yung sir, ganyan lang. Ah? Ganyan lang yung format. Oo. Depende sa kung marunong kayo sa computer, pwede rin gumagalaw. Pwede rin video. Bala kayo. Yung mga, basta gusto ko lang makita na marunong kayo mag-determine na violation to. Diba? Pag-inspect nyo, alam nyo, violation pala talaga to. Spices, no? Ganito. Bibigay ko naman to sa inyo para maging reference nyo. Ay, okay. Ito, hindi cover dito sa reason. Yung isang gumawa ng violation, meron ng fine. Alam niyo kung saan yung ginawa ng fine? Doon yun sa fire code. Oo. Ano naman tamper nga ako meron? Diba? Sa bahay nyo, pag nakita nyo yung violation na, ayusin nyo na. Yes. So, same violation lang, hindi inayos. Provide recognition, provide cover. Ano yan? Ito, sinasak lang. Parang saan? Naglalopis pa to. Gusto ko makita ang mga violation nyo sa opisina nyo, ha? Ito. Walang exit, emergency illuminated signage. Wala, di ba? Exit, ano siya? Exit door, pero walang signage. Ano? Violation lang yun. Ito yung mga sibabaw na dumadaan, sibabaw ng bubong. Dapat daw, may distance tayo, di ba? 3.7 meter over residential property and driveways. Ito, service conductors shall have a clearance 1 meter from window. Ayun. Common example ito. Less than 1 meter violation na. Yeah? Okay? Violation na repeat clearance of drop conductors from the window. Drop wire from the window opening. Rapid siya. Ito yata yung power room na ng region. Walang signages na electrical room siya. Ito, mga common
So, may lumalabas na wire. Hindi natin alam kung live o putol na yan. Pag-inspect nyo, pag nakakita kayo ng bukas na ganyan, hindi pa pwede yan yung final inspection kasi hindi pa tapos ang electrical, di ba? Okay, dito. Alam niyo ba ang circuit breaker? May mga breaker na hindi pwedeng i-install na nakatumba. Ano ganyan? Shall be mounted in a vertical position. Ito, horizontal siya. Dito, dapat ang mga overcurrent device naka-vertically installed. Okay. The numbers of conductors in the terminal is meaning that so introduce in the listed. May mga breaker tayong minsan dalawa-dalawa ang wire, sinabay nila. Bawal yun sa aircon, ay sa electrical code. O, tapos na. Any question?